Mahigit 100 kilo na hot meat na kumpiska sa Lingayen, Pangasinan. Yan ang balitang tinutukan live ni Alfie Tulagan. Alfie. Yes, CJ, 6 na pwesto dito sa palengke at 3 sa isang barangay na hulihan nga ng tinatawag na hot meat o yung mga mishandled meat dito sa Lingayen, Pangasinan. Ayon kasi sa National Meat Inspection Service, dapat sa mga lehitimong mga slaughterhouse lamang kinakatay ang mga karne na dapat ibenta dito sa palengke. But sa mahigit 170 kilos na hot meat mula sa karneng baboy at manok ang kinupiska ng National Meat Inspection Service sa Lingayen, Pangasinan. 70 kilo ng mishandled frozen meat ang nakumpiska ng otoridad sa Lingayen Public Market. Aabot naman sa 80 kilos ng karneng baboy ang nakumpiska sa Barangay Dulag kung saan illegal ito umanong kinatay. Kahit po dati po siyang good meat naman, katay sa slaughterhouse o legitimate yung importation. Pero pag nagkaroon po ng violation sa handling, considered as hot meat na po yun. Ang mga tindera sa palengke nagulat sa ginawang pagkumpiska sa kanilang mga paninda. Bawal daw magkatay sa bahay. Ang gusto nila, kukunin talaga doon sa, kung saan namin kinuhanan na magde-deliver, doon din namin kukunin na malinis na daw. Siyempre, malinis, sir. Malinis yun, sir. Kaya lang, yun ang patakaran daw nila ngayon. Ayon sa NMIS, lumabag sa hygienic handling of newly slaughtered meat ang mga tinderang nahulihan ng mga karne. Final warning na po nila yon, otherwise sa susunod po ay makakasuhan na po. At yun pong na-confiscate natin, of course, dahil in-identify nating hot meat, for destruction po yun by burying. Kaya Ibinaon sa bakuran ng slaughterhouse ng bayan ang mga nakumpiskang karne. CJ, tinuturing na first offense ng mga tindera. Ito yung ginawang konfiskasyon ng NMIS dito sa mga tinatawag na hot meat dito sa may palengke. Ayon sa NMIS, paglabag daw ito sa National Meat Inspection Code of the Philippines. At kung mapapatunayan nga na itong mga nahuli ay uulit pa, ay posible silang pagmultahin ng hanggang 100,000 hanggang 1 million pesos at pwede din silang makulong ng 6 years hanggang 12 years. So, ang babala ng NMIS dito sa ating mga kapuso na magsilbi sana itong warning dito sa mga nagtitinda ng karne sa Lingayen Public Market. CJ? Maraming salamat, Alfie Tulagan.